Magandang araw sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at narito ulit tayo sa pinaka-latest weather analysis ng araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Abril at 3 hanggang 5, 2024. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, one of the best schools dito po sa Bicol region. About this power, ang BPI Sustainable With You program. Kung gusto niyo malaman all about this program ng BPI, i-click lang po ang link dito sa taas natin. O kaya kapag kayo po ay nanonood via Facebook, puntahan lang po sa description, may link po doon papunta sa website nila. Also, ang Avenue Plaza Hotel, one of the best hotels po dito sa Bicol region. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Nelson Legacion, at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Umpisa natin ang ating update. Ito ang latest GovSat. Ginawa natin ito kagabi hanggang ngayong araw ito ng Miyerkules. Natili po ang medyo mainit na hangin silanganin. Nagbibigay po ito ng medyo mainit na panahon na mataas na heat index sa ating bansa na pumapalo po mula 38 hanggang 45 ang taas ng sentigrado ng nakaranasan natin ng ating mga katawan. Okay? Kaya palagi tayo na hydrated dapat para malabanan po itong mataas na heat index. At may mga posibilidad rin ng mga cloudy conditions dito but ang chances of thunderstorms ay napakababa. Habang patuloy ang epekto po ng El Nino, kaya medyo kulang po ang ulan natin na yung buwan na ito hanggang sa susunod pang 4 hanggang 5 buwan, medyo below average po ang mga pag-ulan natin. At meron po tayo ditong near equatorial trough. Ito po ay yung dating LPA 94W na namuo nung nakalipas na ilang araw but ito po ay humihina. Pero sa ngayong hapon ay medyo kumakapal na naman. But may posibilidad magbibigay po ito ng mga rain showers and thunderstorms sa mga susunod na ilang araw dito po sa may Soxagen at Zamboanga Peninsula. Aside from that, wala naman po tayong ibang natatanawan na sama ng panon o bagyo na inasahan mamumuo base po sa mga computer models. So, ito lamang pong sobrang init ng panahon na naranasan natin ngayong Abril. At sa ating fast animation, kita po natin dito mula sa University of Wisconsin satellite page, courtesy of Himawari 9. Ito po yung kaulapan ni formerly 94W na naka-embed po sa tinatawag nating near equatorial trough at posibleng magbigay po ng mga ulan sa may katimugan bahagi po ng Mindanao sa mga susunod na ilang araw. At ito po yung zoom in satellite animation. So kitang-kita po natin itong mga makapal na kaulapan, mga thunderstorms na posibleng magpaulan po sa katimugan bahagi po ng Mindanao baka bukas or sa Biyernes. At all clear naman po sa buong bahagi po ng ating bansa, napaka-aliwalas hanggang sa makulimlim. Itong sa may area po ng Eastern Visayas at Northeastern Mindanao, dulot po yan ng mainit na hangin silanganin. At kung i-check natin ang heat index, ito po yung 5-day computed and 2-day forecast ng pinakamataas na heat index na na-record po mula po sa mga iba't ibang weather stations ng Pag-asa around the Philippines. Kahapon po ito as of 5 p.m. So ito po yung mga na-record na mga heat index. Talagang pumapalo po siya mula 38 hanggang 43, 45 sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. At puntahan lamang po ninyo sa website nila sa bagong pagasa.dost.gov.ph para sa complete details. At nakita po natin na yung araw na ito hanggang bukas ay mukhang papalo pa rin tayo ng 41 hanggang 45 ang fino-forecast na heat index, okay, or 44. So depende po yan, forecast lang po ito, pero sa actual baka umabot din ng 45 hanggang 47. So depende na po yan sa amount of humidity sa kanya-kanyang lugar. At for example, dito po sa Region 5, sa Bicol Region, sa may Sibusua, Pili, Camarines Sur, yung synoptic station ng Pag-asa doon ay ang forecast for today is 42 at bukas aabot ng 42 degrees ang antas ng sentigrado. So, huwag niyo kalimutan uminom palagi ng 8 glass of water para hydrated po tayo lahat. Okay? At yung mga matatanda, avoid mo nang lumabas
pagtanghali at early afternoon dahil po sobrang init po yan. Yan po ay high risk of heat cramps, heat strokes. So mag-ingat po tayong lahat. Ito naman po yung ating weather station for the past 1 week. Okay, simula nung Tuesday. Ito po yung heat index. Mukhang umabot po tayo nung March 27, Holy Wednesday, ng 47 degrees centigrade na heat index. Yan po, kita po natin dito. Okay. Yan po. Okay, nasa 47. And then, nung March 31, nabumaba sa 40.5, pero nasa range pa rin yan, ng 40 to 47. At kahapon, 40.8 ang ating heat index dito po sa Naga City. And, na yung araw na ito ay umabot po ng 41.4. So, medyo mababa dun sa forecast ng Pag-asa since sa Sibisua, Pili kasi yun. Sa Pili ka Makinisur, so iba naman dito sa Naga. So, baka mas mataas doon. So, makikita natin yan mamayang hapon o bukas sa latest report ng Pag-asa kung ilan yung na-register. Okay? Pero yung outside temperature ay natili pong mula sa 31 o 30, ang taas ng sentigrado, na yung araw na ito nasa 30.2 lamang. Okay? Ito kasi yung dating ginagamit natin sa pag-measure ng pinakamainit na temperatura. Hindi pa uso ang heat index kasi yung heat index na discover lang yan o na-formulate noong 1979. So, nung 2010 to 2020 lamang po ginagamit ito ng Pag-asa. Kaya ang taas-taas ng temperatura niya dahil po ito yung nafe-feel ng ating katawan. Okay? Alam natin na ang tao ay may normal temperature na 36 degrees. Kapag lumampas na po yan, base sa value ng heat index, medyo iba na po ang nakaramdaman natin. Kaya itong 41.4 degrees, which is more than 6 or 5 degrees from our usual temperature, ay talaga mafe-feel natin yung kainitan. Ang effect po yan sa human body, hindi tawag nating heat stress. Ang mataas na high heat index, magka-create po yan ng high heat stress sa ating katawan. Okay, now punta natin yung wind forecast for the next 3 days. Ito po ay mula sa windy.com. Galing po ito sa European model. And for the next 3 days, mananatili po ang hangin silanganin hanggang sa araw po ng Sabado. Mahina lamang po ang pagbuga ng hangin ito, kaya ma-feel pa rin natin ang matinding init ng panahon. Okay? And then, pagdating naman po sa ulan, ay wala pong pinapakitang mga possible thunderstorms, mostly mga cloudy conditions lang dito sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, except dito po sa may bahagi po ng Mindanao, may mga possible thunderstorms po sa may Soxygen, sa may Bangsamoro, at dito rin po sa may Zamboanga Peninsula, lalong-lalo na po sa darating pong Biyernes, okay? And sa Sabado, may mga possible din dyan, mga showers or thunderstorms. Sa atin, cloudy conditions lamang po with a low chance of rains or thunderstorms dahil po sa warm easterlies na dry po sa mga panahon na ito. At sa rainfall accumulation forecast, ito yung maiipon na ulan for the next 3 days hanggang sa Sabado ay mostly, ang medyo may maulan lamang ay itong area po ng Mindanao dahil po sa papalapit na near equatorial trough, yung dating LPA 94W, magbibigay ng relief of rainfall dito po sa Mindanao, while the rest of the country ay patuloy na napakainit, tuyo, halos walang ulan. Okay? Pagdating naman natin sa wave forecast mula sa European model, courtesy of windy.com, ngayong araw na ito hanggang sa Sabado, i-move natin itong cursor, manatili po mula sa 1.3 hanggang almost 2 meters ang taas ng alon dito sa may East Philippine Sea at medyo suitable naman po upang magkaroon kayo ng fishing activity. At dito naman po sa inland waters ng ating bansa at sa West Philippine Sea kasama po ang Spratly Islands at Kalayaan Island Group, manatili pong kalmado hanggang sa 1 metro po ang taas ng alon. At very suitable po sa pangingisda at sa paglayag sa karagatan. At bago tayo magpaalam, ito yung pinaka-latest na Global Tropics Hazards Outlook mula sa Climate Prediction Center ng NOAA.
Ngayong araw po ito in-issue. Galing sa US po ito. At ito po yung magiging outlook for the next 2 to 3 weeks. Sa week 2, valid Abril Agis hanggang Abril 16, mananatili po na more than 65% na below average rainfall po ang bansang Pilipinas. At medyo maranasan po natin na halos wala po talagang ulan na pumapatak sa iba't pang bahagi po ng ating bansa except po sa may Mindanao. While sa week 3, valid April 17 to April 23, ang Pilipinas ay manatili pong more than 65% na below average rainfall dahil po sa patuloy na epekto ng El Nino. Although ang week 3 is highly uncertain pa po ang forecast na ito at posible pang magbago. But so far, ito na yung matutuloy for the next 2 to 3 weeks. Patuloy pa rin na konti o halos walang ulan po ang ating bansa at medyo mainit po dahil po sa epekto ng hot dry season at binuboost pa nitong pahina na pong El Nino. Okay, so yan po ang ating pinaka-latest na yung Miyerkules, Abril 3 at babalik ulit tayo na yung weekend para ibigay sa inyo yung pinaka-latest sa ating panahon mula sa Typhoon 2000. Dito si Mike Padua nagpapaalam. Mag-iingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa ating channel. Click lang po ninyo ang subscribe button dito po sa may baba. At kapag nasa Facebook po kayo, just follow our channel, Mike Mr. Typhoon Padua, para sa pinaka-latest update sa mga incoming bagyo o kaya sa ating weather analysis para malaman ninyo kung ano na ang panahon sa mga susunod na araw at sa mga darating pang mga buwan. Okay, maraming salamat po at God bless po sa inyo lahat.